Happy Manalon Festival sa lahat po ng mga Marcosenyo. Unang-una, gusto ko batiin, of course, our Mayor Mariano. Maraming salamat po. I applaud you for hosting this fiesta virtually. Alam niyo po, medyo sad po ako kasi hindi po ako maka-attend ng Manalon Festival. Siguro 5 taon na po ay nag-attend po ako ng Manalon Festival in person nung bukal pa po ako. But this year, of course, medyo umiba. So virtual po tayo. Thank you to Mayor Mariano and to the leadership of Marcos for making sure na ligtas po tayo, no? Habang may pandemya pa. Sa mga Manalon ng Marcos, I encourage you na mag-shift na po tayo sa HVC. Tutulong po kami. At kung kailangan ninyo po ng mga irrigation solutions, may bagong partnership rin po kami sa mga SFR at sa SWEEP. So we pledge our support, of course, tutulong po kami sa inyo, sa lahat po ng mga Manalon. At higit sa lahat, gusto lang po namin magpasalamat sa mga Manalon na nagbibigay ng pagkain at ng food security sa buong Ilocos Norte. Happy Manalon Festival! Diyos Tiagnina! Kablawan kayong man itinembag aray gabi tayo aming nang rona inay pangsangayan asang hili tayo ikatang arabi kawan sa bali ni Reverend Charlie Remigio di nakaget nga busy mayor tayo Honorable Hilario Lorenzo di po nga sangkunyan di po nga department heads di po nga COS president apo nga kapulisan di stasyon po nga idadawluan ni team ili tayo nga Marcos nga idadawluan station idadawluan ni Police Captain Jovenal Marabag di PMFC kaya idadawluan ni Police Major Patuyon di RMFB nga idadawluan ni Apo Christian Badwa Apo dagiti Philippine Army nga dato'y tata po pagyamanak iting kay panagananos itata Arabi dagiti Apo nga empleyado ken Apo nga sangsangili. It's just remind me 1 year before iting tayo panagpiasta ini nga injak ko may palubos nga ipakita idijay may patakder ko mga munisipyo tayo kakapsat tingong ko nami di kwakit inut ti pangalan tayo tanarigat ngay pagpakitam tapos din tumong matuloy ng babae intay panagkarkararag intay panagtrabaho ngas may sansang kamay sa trabaho apo makita yung marugrugyanan I know nga apay nga niapot tayo nga na March Market intayo celebraran intay pa nagpiasta ita nga rabi kada ito nga lugar. Ask yourself why apay nga tapo saludsudan tayo tibagbagi tayo no apay
alano di yung malagip ko ay makuha kamay sa no apay nga celebraran tayo dahito hintay pa ng piyesta tata tapno tikas tayo sa simudag tiapo nga hintay pa nagmaymay sa ket buligan tayo apo or we tatay kumapapiksahan tayo hintay pa nagmaymay sa we work together and we pray together and walk together. I know God, our plant will guide us. Isu nga apo nga papastor apo nga mangikir kararag itintay pa asenso kuman ket medyo kasi namin lang din nakakampat papati ako dito mapapasamak data ngimtay kunak noda pa nagkamkamay sa tunggal maysa kada tayong umili apo di kita rarapap tayo amok at yama tayo itingato kat ipay na unupat gan na di kita karkararan tayo again sa paikla kuma tada ito yung intay pa nagsalibrar, iti pa nagpiasta, iti pa may kapat. Abanalong festival, ke despite the fact nga datay dito ay kwata iti pandemya, still we can celebrate. I know next time maybe I'm praying ngayon to no, celebraran tayo manti, piyastan at kakapsat ket ijay ito namnamaan tayo ito nga lugar na pimpintas ito, labasi tayo. I know if we will pray together, apo mapasamak deta. Ayan. At ati ko na dan, awan timpasible kinti apo tayo marswa. If we gonna put our faith to God. Saka mo nung tariga ka tamot tino din natapatsin na niya ay patgad niya pagurararaw tayo. Hindi kunak, hindi kasla, hindi adak, hindi sinubok na tayo po. Tayo kunak, kingkwana hindi makisarsarita kingkwana no di dito daw dawat king kahapo ket jak maragpat o no jak makamad agingga asi bibiyagak amok ngayon tuno adak ti sa bali biyag it them to amin deta babaen iti nak panaka kita na uno panaka kuana iti faithful ko kingkwana panag ket day nga pinagrigrigat ko, panagdawdawat ko, panagkarkararagmi kagasawa, apo, awampay makatawan, intinan iti grasya. That's why, amuyo kami, no naimot ka, naimot-mot ni apo king ka. Yeah, tagpaypay so. Kino nabagnang ka, katadamay buray mo, iburay mo. Ngimno kip lang medyo na raw pagwa na irirot lang iti panang parabor king katiapo tumulong ka nga hamong isikpiktaren apo iti nga isuna kabayadan na ka
Hamumot nga pagsitsider. Po, nihapon Diyos ang muna. Lutubunan ka hamo pagsitsider. So nga, ang buhok kakapsa, lutubunan tayo nga, itirarang ay tihili tayo. Kat, hanyo kat gata pilpilawan ta, ibura yung matay ang muyo. Iseryo, digitay, kabalan tayo ng progreso, itihili tayo Marcos. I know in the future, Marcos will become the center of the part of, the eastern part of Ilocos Norte. You know, apa yung kakabsat na challenge sa kami? I'm not supposed to run for any position here in Marcos. Yung kaputa na medyo na challenge sa akta, manipo didi, pinaupin ko, idinaisin at Marcos from Dingras. Ana po, awan pa pulos nagbalbaliwan na. That's why I was challenged. Kiti, pandaka-challenge ko ako, yung karkararag ko, nga, no map, adda pa nagkamkamay sa tayo, I think Marcos will become the center of Dice of Ilocos Norte. Kasi ibagag ka na kayo, Nuevera, Banna, Sursuna, Dingras, Inot Titingga, Marcos, di ba? Yan ang kasla ko inararapapa po. Katsapay lang ko ma. In the near future, kat patgan tiyapo, itkid daw tayo nga sa kapada. Again, naimbag arabi tayo aming kakapsa.